Dahil tag-ulan, why not matuto tayo ng isa sa mga ipinagmamalaking handicraft dito sa San Carlos City? So nandito tayo ngayon sa Barangay Turac, San Carlos City. Kilala sila bilang bilao makers na nagsusupply sa iba't ibang lugar sa bansa. So usually pag mga dapit hapon na may mga rolling store na lumilibot sa mga barangay and it's time for merienda. Ano pong benta niyo, kuya? Lugaw, turon, maruya, palamig. Magkano po yung... Pagka lugaw, plain, may 10, may 20. Pagka may itlog, may 30. Pag may itlog, 30. Pag maruya po, Maruya, 10 pesos each. pati po yung turon. 6 pesos. Maruya tapos sa turon, tapos palamig po. Thank you po. Palamig. Bye po! Hi po, Tay! Kamusta po kayo? Mabuti. Kasi balita ko po, isa kayo sa mga gumagawa ng bilao. So, kamusta naman po yung hanap buhay niyo? Okay lang. Okay lang po. Ano pong ginagawa niyo? Nagbabamban ako ng bilao. Nagbabanban po. Para po dun sa bilao. Gano'n po kayo katagal gumagawa ng bilao? Tayo. Matagal na. Mga 17 ako, gumagawa na ako. 17 po. Ilang taon na po ba kayo? 78. Tagal na. Grabe. So after po ng pagbabanban, Tay, ano pong susunod? Bibilat sa araw. Ilang araw po, Tay, ang pagbibilad? Ganito. Usually, anong... Isang araw. Isang araw lang. So paano naman po yung pattern nyo since from square siya? Paano siya nagiging bilog po? Pag ganun. Opo. Nalagyan ng tali. Tali po. Mahirap po ba? Hindi Magganyan? pa. Or nakasanayan nyo na po? Tay, ano pong parang naging tulong ng hanap buhay nyo po? Pambili ng bigas, saka ulam. Pang araw-araw po. Isa din ako na doon na umasinso kasi itong bilao talagang malaki itong may tutulong itong bilao sa mga kabarangayan ko dito. Ito talagang may tutulong namin dito sa Barangay Turac. Yun ang original na hanap buhay namin. So ito na po yung finished product na gawa ni Tatay base sa nakita nyo kanina. Akalain nyo no, na sa bilao ang dami nang magagawa kahit sa pagtulong sa pamilya and sobrang galing ni Tatay. Saludo po ako sa mga gumagawa po ng bilao or sa mga kahit yung mga maliliit na products pa rin. Kasi sa Pangasinan, ito yung nagiging kabuhayan, lalo na dito sa Barangay Turac, San Carlos City. So, tunay na Pangasinan ang galing po.